Good morning guys. So ang oras ngayon is 10:40. Kukuha tayo ng pili. Magmumukbang tayo ng pili. Ayun. Yun. So guys, panoorin niyo yung video na to ha. So yun guys, ito yung pangkukuha natin. Sangbot. Yung pili kasi dun eh. Dun. Ito natin kukunin. So yun guys, so ayun yung pili ito. Yan. Diyan tayo kukuha ng mga bunga. So ayun yung pili na yan guys. Yung kukuha na natin ng mga bunga. Hindi kasi medyo kita kasi tago. So guys, kukuha tayo. So yun guys, nakakuha na tayo ng pili yun eh. Kita nyo naman. Sarap to guys. So panoorin nyo lang mamaya, mumukbang natin. So yun guys, dito tayo magmumukbang ng pili yan. Sa ilalim ng sampalok. So yun guys, sasampulan ko kayo kung paano ito buksan. So kailangan natin ng tingting. So kumuha ko ng tingting na malinis. Yung mga bumagsak ng dahon ng niyog. Yan, tingting yan. Kailangan natin mamaya. So tara na, bubuksan ko na. So guys, kailangan muna ng tansahin bago sa buksan. Yun o, kita nyo yung bunga, yung ano, laman. Kailangan hindi siya malakas pagkakataga. Kasi kailangan mabuo ito eh, ayun o, kita nyo. Diba? Kailangan tansading taga nyo. Yan, katulad nyo, kapag tumunog na siya, ibig sabihin nun, medyo basag yung shell niya. Oops, medyo nasobrahan niya eh. Ayun, natanggal na siya o. Saka nyo siya gagantuin. Yan, pupush nyo. Yan na yung laman. Diba? O, kita nyo. Eh, pag ganito naman, kailangan natin siyang sundutin para matanggal siya. O diba, napakahirap ng buksan. Mga Bicol na lang makagawa niyan, mga katato. So, ulit-ulit lang, ganun ulit ang gagawin natin. So, ulit tayo, bubuks ulit tayo. Yun, pagka tumunog ng shell, ibig sabihin basag na siya. So, ipupush lang natin. Ayan, nakita nyo, buo. So, dito naman sa may side. Yun. O, diba, buo na siya. Then, saka natin siya ipupush. Yun, kaya lang medyo, kailangan natin ng tingting. Yun. Ako, mahirap buksan. Pinalit. Sundutin na lang natin. Ayun, nahulog. Kainis. Kita nyo naman ang hirap, diba? Pinakamahirap na pili nuts. Yan, saka nyo siya lang makakakain pagka inalis nyo na siya sa shell niya. So yun guys, bubuksan ko na ito. Hindi ko na lang bibidyoin. So mamaya na lang. Panoorin na lang mamaya. So what's up mga katatu, welcome to my YouTube channel. So ito na yung pili na kinuha natin kanina. Saka kung paano natin siya hinimay. So pinutol ko na muna siya yan para makita nyo kung paano ko kainin. So guys, kumuha ako ng tingting ito. Malinis to guys. Yan. So ganito gagawin ko para kainin siya ito. Susundutin nyo. Yan. Yan, tapos lalabas na siya oh. Yan. Ganito siya kainin. So guys, malinamnam siya. Pili nuts. Sarap. Puro pulot na yung kamay ko guys. Oh. Pero guys, masarap talaga siya. Ito yung sikat na sikat dito sa Bicol, yung pili nuts. Pero marami pang iba. Ayun o. Sarap. Malinamnam. So nagtira ako ng medyo hinati ko para makita nyo. Paano ko kainin ako na wala yung tingting ko. Ayan. So ito muna kainin natin. Sarap.
Ayun o. Ganyan. So guys, may naman talaga siya. Mga hindi pa nakakain ito, pag natikman nyo ito, ang sarap. Ginagawa din ito minatamis. Maraming sa mga asukal. Mga pampasalubong, ito yung mga inuuwi na mga galing dito papunta sa Maynila. Madami dito sa stopover ng mga bus. Sarap. Ang dami siya guys oh. Yung nga lang, pag hindi ka marunong nito magbukas, mahirapan ka kumain. Eh marunong ako magbukas nito lang. Bigla na tayo guys. Maharang si Manoy. Ang sarap. Nagawa din itong oil. Kasi medyo mamantika ito eh. Pili nuts. Malinam namin siya guys kasi sa mani. Kaysa yung mga peanuts na nabibili nyo. The best talaga yung pili nuts. Pero hindi lang yung pili nuts ang sikat dito sa Bicol. Siyempre marami dyan. Katulad ng laing. Ayan. Kamuting kahoy, ginataan. Marami pang iba. Marami din pagkain sa Bicol. Sarap. So guys, kung pinanood nyo kung paano ko ito buksan, magkakaroon kayo ng idea paano kayo makakain ito. Pero siyempre, kailangan talaga ng tansya. Tatansayin nyo yung shell nya. Pagka unang taga, kailangan konti lang para mabuksan nyo. Hindi siya mapuputol yung pinakalaman. Pero kahit naman maputol, ay masusundot nyo rin naman yan. Makukuha nyo pa rin. Sarap. Uy, nahulog. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo yung pili nuts kung paano kainin yan. Sa akin gano'n siya kasarap talaga. Malinam naman siya. Hindi siya guys matamis. Sakto lang. So guys, mag-subscribe sa akin. Again, mga sumusupport sa akin dyan. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat talaga. So hanggang dito lang yung video guys. Medyo nangalinin pang ako. So yun guys, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa inyo guys sa support. So hanggang dito lang yung video. Ngayon na ako ang nguya. So guys, bye bye, salamat.